may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Huling taon ko sa high school nung una akong nagka-boyfriend. Summer nung nagkakilala kami sa isang youth camp. Simpatiko siya, magaling kumanta, at may itsura naman. Long story short, nagkagustuhan, maayos na naging samahan naming dalawa kahit patago. Hanggang sa nabuntis ako habang nasa unang semestre ng unang taon ko sa kolehiyo. Bunso nga pala ako sa 3 magkakapatid at malaki ang pangarap sa akin ng mga magulang ko bilang sa tingin nila, ako din yung may mas strong na personality kesa sa 2 kong kapatid. Salamat sa mga magulang ko na kahit nagkamali ako, tinanggap pa din nila ako. Pinanindigan namin ng boyfriend ko ang pagbubuntis. Tumigil ako sa pag-aaral habang siya naman nagpatuloy para nga naman sa future namin. Hindi kami nagpakasal bilang 17 pa lang ako. Buntis ako nung nag-18 ako. Pinag-aral din ulit ako ng magulang ko nung nag-1 taon na ang anak ko. Nagtatrabaho na noon ang boyfriend ko. At teacher nga pala siya. Masaya pa kami nung una, parang nagbabahay-bahayan lang. May mga magulang kaming handang sumuporta. Hanggang sa nakahanap siya ng estudyanteng mas bata. Nagmakaawa pa nga akong balikan niya ako. Ang tango ko, di ba? Para sa anak namin, pero mas bata na yun. Kaya nagkahiwalay na nga kami ng tuluyan. Lugmok na lugmok ako noon. Muntik na akong tumigil sa pag-aaral ko dahil sa gabi-gabing pag-iyak ko. Wala na akong lakas na mag-aral at bumangon. Pero hindi po talaga ito ang kwento ko. Ano ba? Dahil siguro sa pagmamahal sa akin ng mga magulang ko, bumalik lang ako sa dati kong sigla at nakalimutan ang mga sakit na nararamdaman ko. Hinayaan nilang kong gawin ang gusto kong gawin at kung ano ang makakapagpasaya sa akin. Ngunit hindi ko namamalayan na napabayaan ko na pala ang anak ko. Habang nag-aaral ako at buong linggong wala sa bahay, nakadorm kasi ako, baka maitanong nyo, naiiwan sa kanila ang anak ko. Uuwi ako ng Sabado at Linggo, pagod, halos nawala na ako ng oras sa anak ko. Sa mga magulang ko pa rin natutulog ang anak ko kahit andyan ako. Nasanay na kaming lahat sa ganitong arrangement. Nakatapos ako, lumuwas ng Maynila para maghanap ng trabaho at lalo kaming napaghiwalay ng anak ko. Ang sakit din pala kahit hindi kami masyadong malapit, lalo na nung umiyak siya habang paalis ako. Parang dinudurog ang puso ko. Mga 5 or 6 na taon lang siya noon, ngunit tumatak na pala sa murang edad niya ang sakit na yon. Pagkalipas ng 5 taon, nang ibang bansa ako para sa magandang kinabukasan niya. Dahil wala naman kaming natatanggap na tulong galing sa daddy niya at tumatanda na din ang parents ko. Lalong lumala ang sitwasyon. Mas malayo, mas mahirap umuwi at magkasama. Lumaki lalo ang lamat ng aming relasyon. Kinalakihan na niya ang sama ng loob sa akin.
Sa musmus niyang isip, natanim sa kanya ang sakit ng pag-iwan ko sa kanya na hanggang ngayon patuloy na bangungot sa aming dalawa. Dagdagan pa na lumaki siya na wala kami ng ama niya sa tabi niya. Na habang tinutupad ko yung mga pangarap ko para sa kanila, patuloy pala siyang naghihirap na wala ako sa tabi niya. Na wala ako sa mga oras na kinakailangan niya. Na pangangailangan namin ang inuna ko at hindi siya. Na umabot na sa magka-depression siya. Ang sakit-sakit, napakasama kong ina. Kahit anong hingi ko ng tawad, hindi ko na maibabalik ang nasira niyang buhay dahil sa pag-iwan ko sa kanya. Hindi ko alam paano makakabawi sa kanya, lalo ko pa nga atang napasama dahil sa pagbibigay ko ng luho sa kanya, maibsan ko man lang ang sakit na nararamdaman niya. Kaya tuloy, hindi ko makontrol ang spending habit niya. Ngunit sa ganung paraan ko lang naman siya mapapasaya kahit kaunti. Kahit ilang palit na siya ng kurso, pati kolehiyo, wala akong magawa. Kasi konting problema lang, apektado siya. Hindi niya kayang harapin ang konting problema sa school dahil nga sa mga pinagdaanan niya. Kahit sagot-sagutin niya ako, wala akong magawa dahil ang laki ng kasalanan ko sa kanya. Kahit alam ko na mali na din ang ginagawa niya, wala akong magawa dahil ako ang punot dulo ng lahat. Ang sakit-sakit. Ang hirap pero deserve ko naman to kasi hindi naman ako naging mabuting ina. God knows how I tried my best to make it up to Him. I guess it was not good enough. Baka ang pagbalik ko lang sa Pilipinas ang makakatulong humilom ng mga sugat. Pero sa ngayon, wala pa akong magawa kasi kailangan ko pang tustusan ang pagkolehiyo niya and I have an ailing mother that needs my financial assistance. So till then, I am hoping for a happy ending of this story. Please help to pray for both of us that the pain I've caused him will eventually fade away and may he find in his heart a space to forgive me, that I may continue to be strong and wait until he gives his heart back to me. Sana hindi pa huli ang lahat. Ako po si Aki, isang tambalanista, at ito po ang aking kwento. Hi, Aki! Hey, Aki! Aww. Masakit para sa nanay talaga yung ganong eksena na ang layo-layo ng anak mo sa'yo. Correct. No? Tapos parang wala ka namang magawa, yung mga ganyan. Ito yung mga moments, partner, yan yung mga during those instances, ito, katulad nung kay Aki, na wish mo manalo ka sa loto. Para hindi ka na magtatrabaho sa ibang bansa, tapos dito ka na lang, tapos mas makakabawi ka, yung mga ganon, para hindi ko problemahin yung nanay kung may sakit, yung mga ganon. Correct. Kaya lang, Kailangan At saka ano magagawa natin, hindi naman po talaga tayo nananalo sa loto. Tama. Sila-sila lang din. Ay, Always your number one. SM Radio Station.